Pupunta nga kami sa bayan ng San Carlos ngayon. Malinis na kayong talim na munggo. Mas malinis na nga ito kaysa sa kilikili mo. Hi guys, ngayong araw ngayon may pupuntahan kami. Pupunta nga kami sa bayan ng San Carlos ngayon. Magdadamology nga kami ngayon for today's video. O ngayon mo lang ba narinig yung magdadamology words? Ito nga ay nanggaling sa Ilocano words na dalos, which means mag-iikat kami ng ruot. Charot. At yun na nga guys, nandito na nga tayo sa bayan ng Malasiki. Dahil nga dadaanan namin yung isang kasama namin. Hinintay muna nga namin siya dahil nga palabas na siya ng school. Ito nga yung school nila, ang Malasiki Agnovali College. Habang hinihintay namin yung isa naming kasama ay bumili muna ako ng street foods para nga may pandagdag kami sa ulamin namin mamaya. Bumili nga pala ako ng proven dahil nga masarap ulamin ito. At yan guys, nakabili na nga ako. At pagkabalik ko nga ay sakto, andito na nga pala yung hinihintay namin, si Maring Alaysa. At yung nakasakay naman sa tricycle ay si Maring Trisha at si Paring Marlon. Pagkalipas na nga ng ilang minuto ay nandito na kami sa bayan ng San Carlos. Nadaanan nga din namin yung SEPNAS at yung Pangasinan State University San Carlos City Campus. Bali dyan nga nag-aaral yung kasama naming isa na si Maring Trisha. At yun na nga guys, dito na nga kami pupunta sa Sitio Binawalan District 6. Ang gagawin nga namin dito ay tatanggalan namin ng damo yung tanim ni Trisha na munggo. Nandito na nga pala kami. Pagkaratingan namin dito ay tirik na tirik yung araw. 12:30 pa lang kasi ng tanghali. Kaya naman magpapahinga muna nga kami dito sa silong ng mangga. At kakain muna nga din kami ng tanghalian dahil nga hindi pa kami kumakain. At yun na nga guys, after nga namin magpahinga ay kakain na nga kami. Ito nga pala yung ulam namin, mangga na may kamatis at pansit canton. Tapos ito nga street foods na binili namin. At yun na nga guys, kakain na kami. Napakasarap ng kumain dito sa bukid. Presko nga ang hangin at tahimik ang paligid. Pagkatapos nga namin kumain ay pumunta na kami sa aming pagdadamuhan. Ito na guys yung tatanggalan namin ng damo. 2 meters nga lang ang lilinisan namin from the right to the left, in the middle at the kurikong mo. Charot. Yun na nga guys, tapos na nga kaming magdamo. Bali, ang gagawin nga namin ay tatapon na nga namin yung mga damo dun sa gilid para nga hindi na nga tumubo dito ulit. Ito na nga guys, malinis na nga yung talim na munggo. Mas malinis na nga ito kaysa sa kilikili mo. Pauwi na nga kami guys. Ayan nga, natapos nga kami ng 5:44 ng hapon. O ayan, dito ko na tinatapos yung video. See you next vlog. Bye!